Pinarangalan po sa Galing Pook Awards 2017 ang mga natatanging local government unit sa buong bansa. Pasok sa top 10 ang munisipalidad ng San Felipe sa Zambales at San Luis sa lalawigan ng Aurora. May ulat si Zairel Reyes. Sa 158 nagsumite ng aplikasyon para mapasali at parangalan sa Galing Pook Awards 2017, 10 lang ang napili. At sa 10 ito, 2 ang nakapasok mula sa Region 3. Ito ang bayan ng San Felipe sa Zambales at San Luis sa lalawigan ng Aurora. Napasama sa top 10 ang programa ng San Felipe na monthly search for Galing Barangay and Galing Purok na magbibigay pagkilala kada buwan sa natatanging barangay ng San Felipe. Ayon kay San Felipe Zambales Mayor Caroline Fariñas, layunin ng programa na mas maengganyo ang bawat barangay sa pagpapanatili ng kalinisan at kaayusan na susuporta sa iba't ibang programa ng kanilang LGU. Dagdag ni Fariñas, hindi lang ito simpleng patimpalak ng bawat barangay. Isa rin daw itong paraan upang ma-monitor ang tuloy-tuloy na improvement ng buong San Felipe. It runs January to November because we wanted it to be very consistent. Beyond the contest, beyond the programs, the local programs, you work on the habits, the attitude, and best of all, on the values of people that cultivates their being magaling and mahusay. Kamakailan ay kinilala rin ang LGU San Felipe Zambales sa 2016 Seal of Good Local Governance sapagkat nakapasa ang kanilang pamamalakad sa lahat ng elemento ng good governance kabilang na ang fiscal administration, social protection, peace and order, business and risk reduction at solid waste management. Kasama rin ng programa ng San Luis Aurora na lunti ang pamayanan ng San Luis. Gamit ang micro-hydro projects bilang alternatibong pagkukunan ng kuryente, nabibiyayaan daw ang mga barangay malapit sa coastal area na hindi naaabutan ng kuryente. Kung ating susumahin sa isang buwan, yung electric pan, isang TV, isang dalawang ilaw, bumabayad sila ng 127 pesos sa isang buwan. Kumpara, kung ikaw ay nasa kabayanan, nakakabit ka sa grid, ito ay pumapatak o pumapalo ng 300 pesos kada buwan. Malaki raw ang kaibahan ng micro-hydropower project sa ibang konsepto nito. Siya po ay isang creek, isang maliit na sapa kung tawagin natin sa Katagalugan. So ginawaan namin ng dam na 1.3 meters at ginawaan namin ng kanal at nilagyan namin ng penstock na siguro mga 30 meters lamang. At nagpo-produce na ito ng kuryente. Ayon kay Mayor Mariano Tangson, nasa 300 pamilya ang nabebenepisyohan ng naturang proyekto. Sinabi din ni Tangson na isang renewable energy ang napoproduce ng micro-hydropower, kaya't nakabubuti ito sa inang kalikasan. Hindi naman tumitigil ang San Luis Aurora LGU para mas mapalawak pa ang kaalaman tungkol sa micro-hydropower projects. Siguro ang future plan natin is matuto din ang bayan ng San Luis o gumawa din ng San Luis ng turbina para mas mapababa at mas mapabilis ang pagpapabricate ng turbina dito sa ating bansa. Bukod sa diskwento sa kuryente, nakatutulong din sa kabuhayan ng mga magsasaka ang proyekto. Katunayan, tumaas daw sa 20 to 30% ang kita ng mga ito. Ayon kay board member at judge ng Galing Pook Awards 2017 Ed De La Torre, may katangian na kailangan makita sa isang programa para mapasama ito sa top 10. Ang una, may impact ba? Kasi kahit anong ganda ng programa mo, ang tanong depende sa purpose ng program. Tumaas nga ba ang income ng mga magsasaka? Luminis ba ang kapaligiran? Bumaba ba ang poverty? So, yung impact, however you define the impact, checkin muna. Because in the end, yung resulta. Sinabi naman ni Galing Pook 2017 Chairperson Maria Lourdes Fernando na makatutulong ang Galing Pook 2017 sa tuloy-tuloy na pag-unlad ng mababang sektor. Layunin ng Galing Pook Awards is to recognize good practices sa local government level. Yung mga barangay, mayors, governors na gumagawang kakaibang solusyon para isolve yung araw-araw na problema in a very different and creative manner. So we are soliciting for mga programs from all over the country that can serve as inspiration for other mayors to follow. Positibo si Fernando na magiging modelo ang top 10 Galing Pook Awardees sa iba't ibang syudad at probinsya ng bansa. Ako si Zairel Reyes, nag-uulat para sa Metro Central Luzon News.